Kasi nabiyo tayo, kasi ibabaw. Kasi ano tayo, papunta tayo ng ano. Papunta tayo ng McDo. Huwag ka na mag-ilalim. Hindi. Pero sa ilalim, pwede ano daw, pwede din dumaan sa ilalim. Ah, pwede. O dito, kung ilalim, kung kaya. Pwede naman dumaan dito. Ha? Hindi, kasi kung traffic dito, di. Ano tayo, ilalim tayo. Ano ba? Puno na ito yung sapatos ko. Oo eh, buti ako, hindi ako nagsapatos. Kasi wala naman ng sapatos eh. Naiwan sa Nevesia. Bay? Oo nga, sa McDo may McDo. Punta ka lang sa McDo, bay, doon sa may ano, Oscor. Doon ka liliko sa Oscor. Pagliko mo ng Oscor, oh, medyo malapit na doon. Kasi ano yun ba eh? Malapit sa ibig-sabihin. Traffic ko? Dito tayo, traffic ko. Hirap ko mo. Ayun, no? Oh, ikaw may alam kang daan sa ilalim, di ilalim tayo. Traffic sa ibabaw. Traffic. Alam si... Kung kabisado mo yung ilalim ba, tapos alam mo yung papuntang McDo sa ilalim, di ilalim tayo. Traffic sa ibabaw. Sa ibabaw, traffic. Dito sa ilalim, traffic din ba? Ilalim ba yun? Doon kasi may stoplight eh. Ha? Stoplight. Sa ilalim, walang stoplight. Walang stoplight dito. Walang stoplight dito ba? Ilalim ba eh? Ilalim pa eh. Ha? Alam mo yung ilalim ko ng McDo. Oo. Pero alam mo yung putang madalig na siya. Doon sa may malapit sa ibig-sabihin. Doon natin, diretso, dito punta ng McDo. Diretso tayo doon.